Nanakawagin. Ito na yan. Tayo ka po. Tumano pa yan. Takara-para pa naman duwa. Kayo ko nga. Naran ko kayo. Kaya gusto nga yan. Nagpilti. Namun panan kawata. At kira naman duwa. Nanakuririn na po ngayon. Takanta niya pa na yung ano yan. Lady. Nakarawa yung one is okay. Ang ibu niya ngayon napun ko ako ba, mga bundukon tayo ka, pero sa may jakat. Sige na, kung makaraw tayo yan. Eh, punta ka man kakita ko, noya kanyo, tumingin kayo kaya. Ako nan, gusto maya tandok. Takara-para pa, nakoy min ka pa, nami puto. Nakoy nami unumari, ay. Otaya ka na meron na ito, tanay rara. Ay, kamungan ka rin na, bikin ipokan punta. So, inaagyan, ano ba niya babag dito? Ay, pagkaan ka tigirahin. Main nga na, boy. Kakanta rin nga, every time Chinese, nari kaya media ko, kakanta rin. Kami university ka mapayan ako, yan. Ano ba? Kemarin tak beri anak wasnya, sudah beri anak tiga target. Kantornya bagian anak awak main tu, main tu kita nanti. Tuas singa yan, rara pati, terkata irik, tan kuka kamera pun nami pay, nami kuka ika abu pay roy. Era semua tak ada yang kena kasih. Tos na meron may kayo. Boleh marah aja, sudah. Kita karena kayak gitu pak. Pengaruh nuri matamis itu tadi. Right now kita ipan. Itu tahun jadi kan Taiwan lah semua. Agin matamig ako. Katanya pa natin na to, tinuno, tayo ka ano kaya Taiwan. Arek baba na dito tayo na. Hopefully pa dito, pero hindi ka rin sa mga sabi ng guys ko. Ano ba yung baba dito? To kaya no, sabi ng guys ko, nag-hirap. Gimana nih? Sekarang kalau kita kabin orang nak kondoman dah. Iya nih, Surya.